babaw. May kalamansi, tapos nakagaan. Sobra na ako nga duwa. Alright. Deliver na naman tayo. What the heck? Oy. Ngayon ay magdadeliver tayo ng order. O, diba? Koya. Mga biyan deliver tayo ngayon kasama ng ating sound check ng ating ng ating ginawang DIY microphone at DIY na external microphone ng aking camera na Eken H8. Meron dito. Oh, dami na pela, oh. Pel. Dami na pela. Kaya unang-una sa lahat, ayaw ko talaga mag-grocery. Pwede ako mag-atid kahit saan lupalop ng area ng namin dito. Pero sabihin mo mag-grocery na magpapela dyan na nakakapagod talaga yung mag-hintay-hintay ng pela dyan. Tsaka lalo na yung mag-pili-pili ng pagkain na nabibilin. Lalo na yung mga gulay, mga sahog na Kunyari, kukuha ka ng karne. Ibig sinabing karne, bibili ako ng karne o 1 kilo. Pero sa ibig sinabing karne, iba palang parte ng karne yung kailangan. Pero yung binili ko, iba din. Ay, yan na minsan nakakaleto na gawin. Bote na lang deliver na lang ako. Isa pang kahit sa deliver pa ako sa bundok dyan na diba? Pero ito ngayon ang ating kwan, aside sa deliver ng ating goods ng order, order nga, oo. Eh, isabay na rin natin itong sound check ng ating camera na ating ginawang DIY na external camera ng ating camera na Eken H8. Kasi nga hindi nga siya wala nga compatible o hindi nga compatible yung charging port pag nilagyan ng microphone ng external. Kaya yung ginawa natin siya ng external. At saka lalo na rin yung ating microphone ay DIY din. Ito ay sa panood na akin ng YouTube. Maraming marami talagang tutorial kung paano. Pero sa akin, papakita ko mamaya kung paano ko simplify na lang, no? Kaya lang hindi siya yung cons naman ng paggawa ko ng neto yung sa akin, kasi yung sa iba para siyang hindi talaga wala siyang nakauslo na female connector. Pero sa akin meron nakauslo, pero simple lang siyang gawin.
So ito ang naging sound check niya. Pero ito ay depende pa rin sa paglagay o sa location ng sa parte ng helmet na mo nilagay yung yung mic. Hindi siya masyado dun sa yung malapit sa mouth, sa bunganga mo. Wag doon kasi wag sagrak. May padaanin natin to. Kaya siya, pag nilagay mo siya sa harap ng ng bunganga mo talagang siya, pangit talaga ang quality. Pero ito wala pa siyang parang yung bilog na foam na filter ba tawag doon? Hindi ko alam. Pero wala pa, pero yun ay tinago ko lang dito sa gilid ng helmet ko. Shout out nga pala sa Ibo, Philippines. At mayroong pagtataguan ng helmet, mayroong pagtataguan ng mic. Hindi ko alam kung design talaga siya o hindi. Pero maganda. Diba? Shout out nga pala sa Ibo, Philippines. Para sa ating helmet. At sa ating sa ating pamilya din na nag-sponsor sa atin ng helmet. Ay nako, napakabuting loob ng mga tao talaga. Pero hindi ko alam kung saan yung Mirasol So ito natin ng mga abyan kaya na ng quality check ng magusga o mag quality check, bahala na kayo kung anong tawag niyo dyan, basta kayo na check kung ano yung quality ng ating mic. Pero siyempre hindi ako nag-expect ng sobrang ganda talaga kasi DIY lang naman to, di ba? DIY na naman to. At iba talaga yung yun. Iba talaga yung binili mo talaga, tulad ng mga GoPro, diba? At saka itong ating wala to siyang wala nang dali tayo ay magtatanong-tanong. Yan? Adik ng hapon. Din yung Miracle Elementary School? Wala din na? Okay. Sige ma'am, kaya So, nandun na nga. Tama yung daanan natin. Miracle Elementary School. Diba? Di ba? So ito. Ito ang ito, Memorial School. Pero asan yung elementary school? Chika. Nasaan ka na? Chika. Asan yung high school? Asan na kayong lupong yun? Shit. Nagwala pa dun. Alin ako, Tubang School. So wala tayong mga GPS na ilagay sa natatawa ako sa aking ginagawa. Hey! So mamaya na, ha? Babalik ako mamaya dahil ito ay hanapin ko muna to. Okay? Saan yan dito? Ano siya? Tayo ay babalik na dun sa sa ating sige
Dito tayo mag-aantay. Ito yung ito yung memory elementary school. Sige. Wala pa pala siya. Hintayin natin, So, balik mo mamaya again later. Yeet. One eternity later. Ito na pala dinilibera natin. Oh my God. Ang laki ng oh my God. Another letter. Bye. Holy sh... Holy sh... Di mo rin? Nananda? Ano yung tatlo sa babaw? Tapos ang dua, lima. Tapos, amo rin pero, ang sosyari dia. Then, aring sa kilo, sobra-sobra lang. Ako na lang. Ay. Sir, agrada ako. Ti. So, ayun. Naiabot na natin ang ating deliver. At ang one ay tropa din natin yan. Siyempre sa mga sa mga kasabihan nga, di ba? Minsan may mga ganyan ka. Yung unang susuporta sa iyo, pamilya mo at mga barkada mo. Yun. Di ba? Ang tanong kung pwede dito lumiko pakanan kasi naka-stop pa. Okay. Wala ka namang kana. Wow, ang signal light si Kuya. Galing mo, Kuya. Ay! This bed that I'm in feels too big without you. Don't know how to quit thinking about you. Those green eyes, sweet lips, your hands on my hips, our puzzle pieces fit. These sheets, your smell, can't be by myself. I'm asking for your help. What I need you to do is love me. Love me. What I need you to do is love me. Love me. We dance in the dark, but I see you clearly. My head is a wreck when I don't have you near me. Now it's too late, too loud. We move through the crowd, look for the best way out. Your hands all over my body, whisper words in the backseat. What I need you to do is love me. Love me. Yeah. What I need you to do is love me. Love me. What I need you to do is love me. Hands up on my body. What I need you to do is love me. Words in the backseat. What I need you to do is love me. Hands up on my body. What I need you to do is love me. Words in the backseat. What I need you to do is love me.
Pasalot to. Feels too big without you. Ay, dabo pa mo to? Don't know how to quit thinking about you.